Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today naman, ang gagawin natin at ang ituturo ko sa inyo paano ba mag-add using in Excel or yung formula. Okay. So let's start. So i-add natin tong dalawang to. Itong isang way ng pag-add in Excel. Kasi usually pag naka-formula kasi, nagra-round off na siyang kusa. And even sa Excel, pag tinype mo naman siya sa calculator, iba yung kakalabasan, diba? Iba rin yung sa Excel. So, kusa siya nagra-round off. And then, mas madali na lang kasi pag nag-add sa Excel. Lalo na kapag minsan matik na siya. Pag na mo siya lahat, na formula mo. So, let's start. So, equal, don't forget. Then, the first one, na i-add. Then, the add sign. Then, the next, then enter. So, simple as that. If pag ganun naman, so, equal sign again. Then, the first one, then plus. Yung iba naman, tinatype pa nila yung column. Pero mas hassle yun kasi. Kung anong yung dito niya, yung line niya, and then yung dito, yung row, and then yung number of row, tsaka yung dito. Okay, dito. So, mas easy na lang. Pindutin mo na lang yung isa, tapos yung second na i-add. So, pag ito naman, pag maramihan naman ng gusto mong i-add, mas madali kapag auto-sum. Kasi i-add mo lang naman, di ba? So, yan. Ito, auto-sum natin. Then, click mo lahat yan. I-drag mo lang yung mouse from the first line up to dun sa pinaka-final na i-add. So, plus enter. So, ganun lang kadali. And, even mga ganito kalit, usually, hindi talaga nag-a-add. Nakikita nyo nag-error. Kunyari, let's change it to 3 set. Okay? Tapos, i-add natin siya from 3. Parang ganon. Okay, ito, i-add natin. Add natin siya dito. Plus 1. Ayan, yung 3. Plus 3 set. Nagva-value siya or value kasi hindi niya nare-read yung letter, yung set. Kaya kailangan number lang. Okay? So, pag binago natin ito, kunyari, nilagay natin is 3, ayan, 6 na siya. Kasi, hindi nababasa ng Excel pag may letter. So, pag mga ganitong, table, kailangan mong i-separate yung quantity o yung unit kapag ganitong klaseng table yung ginagawa mo. I-separate lang para mas madali kasi laging sila nag-e-error. Okay? Pag may kasamang letter or word yun, hindi mariread talaga ng Excel. So, kailangan natin tanggalin. Hindi, magpa-value lang siya. Yun lang, and thank you. Sana may natutunan kayo and sana makatulong. Salamat!